Hello guys! For today's vlog, gagawa tayo ng DIY bleaching instant puti effect. So itong ituturo ko sa inyo is nakita ko lang din siya and gusto ko siyang i-share sa inyo. So bago ko i-share, ginawa ko muna siya sa sarili ko and sobrang ganda po ng kinalabasan. So ito lang po yung kailangan natin. Dove and lemon. So tuturuan ko na kayo kung paano gumawa. A few minutes later. So guys, ibabad muna natin siya ng 1 hour. Kung gusto mong maglagay sa mukha mo, 15 minutes lang pwede na. Kasi yung mukha po natin is manipis ang balat. Kaya hindi siya pwede sa matagal na babad. Pero kung sa katawan is, kung maglalagay ka nga sa buong katawan mo, okay yung 1 oras. So let's see mamaya kung anong magiging resulta. Okay?
So, ito na nga po yung effect. Grabe. Oh. Wow guys, ang ganda niya guys. So, ipapakita ko na lang yung before and after mamaya.